Okay mga langga, so sa ngayon magluluto po tayo ng minced beef with egg in Chinese style. So mayroon tayo ditong minced beef, onion, egg, chicken powder, salt, and dark soy. Okay, so bago tayo magumpisa, patalastas muna tayo. Attention! Playboy. Okay. You on a level than shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. So, ayan mga langga, nagpainit na po ako ng kawali. So, mayroon po tayo ditong minced beef. Pero, unahin po muna natin ayan, may sibuyas din tayo. Mayroon tayong 4 na itlog. So, ang unahin po natin is atin munang isa-ni side up ang ating itlog. Kasi itatapping natin yan sa ating minced beef. Mainit na ang ating kawali, so ready na po to fry. Okay? So, habang po tayo nagpiprito, nagsaing na rin po ako ng rice para po i-partner sa ating minced beef. Ayan. So, lagyan lang po natin ng kunting asin para magkaroon po ng linamnam. Ayan. So, mga langga, para po hindi dumikit ang inyong sunny side up egg, ang sekreto is painitin nyo muna yung kawali bago nyo lagyan ng mantika. Din after, painitin nyo rin ang mantika, din i-low ninyo ang inyong apoy. Okay? So, para po hindi po siya madaling masunog. So, yan po, dahan-dahanin lang po natin siyang tanggalin no, para hindi po mabasag yung ating sunny side up egg. Okay? Ayan po. So, 4 po yan ang ating egg dahil 2 po sa aking amo, isa sa aking 2 alaga. Okay, mga langga. So, ayan po. Habang po tayo magpiprito, ayan. So, ayan na po yung pangalawa mga langga. Ayan, sa mga langga, kailangan po natin dahan-dahan lang, no? At lagyan natin ng mantika sa ibabaw para po medyo luto yung ibabaw, pero yung ilalim po is half cook lang. Okay? So, ayan po. Tuloy lang po natin ang ating pagluluto ng ating sunny side up egg. Ayan, so naluto na po yung ating 4 na egg mga langga. So, isit aside lang muna natin. Then, atin pong isunod ang ating minced beef. Okay? Ayan. So, mga langga, dahil maraming ating mantika, babawasan muna natin. Ayan. Bawasan man natin yung mantika dahil tatanggalin po natin ating papaiinitin yung ating minced beef para po matanggal yung kanyang tubig. Kasi hindi po siya magiging
maganda or malasa kung basa, no? So, kailangan dry po yung ating beef, yung ating minced beef. Kaya, ayan, halu-haluin lang po natin. So, plain lang muna yan. Plain lang muna na minced beef, mga langga. Ayan. Maya-maya po is magtutubig na yan. Okay, tuloy lang po ang ating paggisa. Tuloy lang natin, mga langga. Ayan. So, sa mga, kung nakikita nyo po, ayan, nag-uumpisa na po siyang magtubig. Kailangan po natin yan tanggalin para po maging perfect ang ating minced beef. Fried minced beef, okay? In Chinese style. Okay? So, dapat po, mga langga, sa low fire lang dahil nga iniin natin yung tubig doon sa minced beef. Okay? Antayin lang po natin ng konti. Antay lang po tayo. Ayan na. Ayan, kung nakikita nyo malangga, ayan na po, oh. Tingnan nyo, ayan. Kailangan po natin yan tanggalin bago natin timplahan. Okay? So, sa ngayon, ibubuhos po muna natin yung tubig galing sa minced beef. Okay? Okay, so ayan na mga langga, ready na po para lagyan po natin ang ating minced beef ng timpla. So, ang gagamitin ko po ay olive oil. Para po kahit madami ang oil, safe po kasi virgin olive oil po siya. So, ayan po. Lagyan na po natin ng olive oil para maggisa na po sa ating minced beef. Yan, so haluin natin mga langga. Ayan, nag-start na po tayong maggisa. Sa nakikita nyo po, ayan, dry po ang ating minced beef. Yan po dapat ang tama, hindi yung basa. Okay? And then ngayon, magtitimpla na tayo. Lagyan natin ng kunting asin. Kunting asin lang mga langga kasi mahirap po at masama sa pangangatawan ang masyadong maalat. Okay? So, haluin natin uli. Naglagay po tayo ng asin. Ngayon, lagyan po natin ng konting chicken powder o kung sa atin is magic sarap. Okay? Para po pangpalasa lang. And then ngayon, lalagyan po natin siya ng dark soy para po magkaroon ng kulay ang ating minced beef. Kunti lang mga langga kasi dark nga yan. At saka ano yan, actually hindi yan masyadong maalat. May mixture yan ng tamis, yung dark soy. Okay, so gisa-gisa lang, halo-halo lang tayo. Ayan po, sa nakikita nyo, mukhang masarap na po ang ating minced beef. Ayan, tikman natin kung tama lang yung lasa. Yung ating rice po ay ready na rin. Nandoon sa kabilang kalan. So, ayan, lagyan na po natin ng sibuyas. Yung sibuyas po natin is pino po ang ka-slice, pero strips ang pagka-slice mga langga. So, ayan. Antayin po natin hanggang maluto po yung ating sibuyas. Saka po natin i-ready na ang ating ulam for today. Ayan. Paborito po yan ng mga alaga kong mga langga. Pag rice po, gusto nila yan ihalo doon sa rice na mainit. So, ayan po mga langga. Painitin natin uli. Antayin natin hanggang 3 minutes. 3 minutes lang po, din okay na po ang ating minced beef. Okay? So, i-reduce natin yung apoy para po hindi masunog.
ayan mga langga, kung sa nakikita nyo, masarap po ang ating ulam. Ayan, simpleng lutuin po. Sibuyas lang po, asin at saka kunting dark soy. Pwede na pong iulam yan ng good for 4 to 5 persons, no? Pero kung hindi po tayo matakaw sa ulam, pwede na po pampamilya hanggang 6. Para po may malinamnam ang ating minced beef, lagyan po natin ng kunting sesame oil. Dagdag po sa panglasa or bango ng ating minced beef. Ayan mga langga, malapit na po ang ating minced beef. Hinihintay ko na lang po na maluto yung sibuyas. Okay, halo-halo lang muna. Halo-halo lang po muna tayo. Ayan mga langga, kung sa nakikita nyo, perfect na po at luto na po ang ating minced beef. So patayin na po natin dahil ready na po to serve ang ating ulam for today. So sana po ay nasundan nyo na naman ang aking simpleng lutuin sa aking niluluto dito sa trabaho, no? Sana po ay makatulong. Ayan mga langga, kunting kaalaman lang po sa mga lutong bahay, no? So ayan na po ang ating minced beef with egg. Ayan na po ang ating minced beef with egg. Then itatap po natin ang ating sunny side up egg. Ayan ang malangga. So, ayan po ang nagpapasarap. Combination ng minced beef at saka sunny side up egg. Ayan. So, ayan po ang ating menu for today. Sana po ay nagustuhan na naman ninyo ang aking lutuin sa araw na ito. Ako ang inyong kaibigan, si Mary sa Macau OFW. Maraming salamat po sa inyong patuloy